guys! Welcome back to our channel! Another mukbang session naman tayo. Meron kami itong tortang talong at nilagang okra. Kasi taghirap tayo ngayon, joke. Alis lang. Sarap to. Tara, kain tayo. Ayun. Walang subo. Kumain ng gulay para malusog. Para tumagod ng pera. Hey guys, kain tayo. Kain tayo. Okra. Ang gulay. Wala lang tanong ngayon. Ganito. 20. Hindi sa plastic. Okay. Kayo.
Nakita ko po. Nakuri. Halika. Thank you guys so much for watching. Please like, share, and subscribe sa aming YouTube channel and i-follow nyo rin kami sa aming Facebook page. See you again sa next mukbang namin. Bye! Bye.